Okay, so dito tayo ngayon sa Pogo. Naghahanap tayo ng rubber damper kasi wala silang rubber damper. Ayun, so good day po sa lahat. So welcome to my channel, and today ipapatune up natin yung motor natin na Rouser 135. Tsaka may leak na kasi yung makina niya, so itatry nating palitan yung mga gasket. So yun usually yung sakit ng Rouser. So at ano pang kailangan palitan sa motor, so don't forget to subscribe, like, and share, and don't forget to click that bell button para sa mga future videos ko, para updated kayo. So let's go.
So ayun guys, so far naman sa lakad natin ngayon, okay naman siya. Tsaka yung mga dapat nating i-repair, ipapa-repair doon sa bike, na-repair natin yung mga oil gasket, yung ball racing ko, doon ko lang nalaman na kailangan na palang susian para lumambot yung manubela. Pagpatingin ko doon sa mekaniko, sabi niya parang may mali doon sa manubela. So yun, na-repair na din yun. Tsaka yung sinama ko na yung rubber damper ng motor kasi last February ko pa yung napapalitan. So pagtanggal ng rubber damper, parang wasak na. So yung total na nagastos ko dito, sa mga nagtatanong kung magkano nagastos ko ngayong araw sa mga konting, hindi naman siya major repair talaga na overhaul, yung gasket per gasket talaga, yung crankcase binuksan. So hindi ko na pinubuksan yung crankcase, dun lang sa yung sa my head, tsaka yung sa basta yun sa assembly. So doon ko lang binabuksan, saka yung carburetor, ano pa ba, yung sa spark plug, hindi ko na pinalitan yung spark plug. So magti 3 years na yung spark plug ko, hindi pa napalitan. So yung total na nagastos ko, hope na nag-enjoy kayo sa video natin, and don't forget to subscribe, like, and share, at saka i-click nyo rin yung bell button para updated kayo sa mga future videos ko. So ngayon na okay na yung motor natin, so expect more videos to come in the future. So yun lang muna ngayong araw, at saka maraming salamat po sa nanonood, at saka sana nag-enjoy kayo dito sa vlog ko. So see you around.